shock absorber. Wangbo. Yo, what's up? New suspension of Aero. Tuesday. Unboxing for shock absorber. Installed by Wangbu. Wangbo. Yo, what's up? Subscribe his channel. Subscribe to my channel, Wangbu TV. Narada, kita nyo sa yung description. Okay. Ang link. Gusto niya ko. Boxing new suspension of Aerox. Ang brand kay Fastbike. Fastbike man lagi ni. Fastbike lagi. Fastbike ang brand. Abi ng pitch bike. What siya? Mura siya air shock type or Aerox 155. 135? No! God, please! 155. Kasi brand new na ba? Bago mo ko Jairo ang Jairo ang Aerox siya. Ano na 135 lang? Maka na nililap. Buwan. Tuwa na boss, di naman nakabalubos. Ano man? Mo nang chip na mo dre pero This brand is original from Thailand. Thailand make loko. Ang karton Thailand pero ang shop China. China man. Surya ba? So. Five minutes later. Sino ba tayo? 3 mil walay pisil. Kung nara ka sa buwan, mga bagato kag Amol. Okay, walay pisil. Two hours later. Sula ng kod.
Mingaw ron ba? Mingaw. Wala kay gym ron? Ako wala ay kung customer ka. Six and a half hours later. Yo, pag umana to install sa suspension, dali na punta sa kuan, suspension.